I never made it, but I know what it takes. What's up? Hello guys, this is Ace of Ace Future TV. Panibagong vlog na naman tayo ngayon. Saka welcome back sa aking YouTube channel. Yun. Rides kami ngayon papuntang Bulinaw kasama ng aking grupo, Team Labayog Riders. Dito na kami ngayon sa Sual, Pangasinan. Daming bikers. Shoutout na pala sa mga kapwa ko YouTuber dyan. Kay Erickson Paulo YT, kasama ko ngayon. Nakakasakal tong helmet mo, Jar. February 14, 2021, araw ng mga puso. Happy Valentine's sa lahat. Enjoy natin yung Valentine's ngayon. Makasaya tayo. Ngayon sinelebrate namin yung Valentine's namin sa rides. Kami ng Bulinaw. Lain namin yung Bulinaw sa tambay kami sa saglit doon. Stay tuned guys. Good luck. Moments later. Alright guys, welcome back. Dito na kami ngayon sa Bulinaw. Malapit na kami sa Patar Beach, White Sand Beach ng Pangasinan. Oras na 11:20. Nagalag kami sa biyahe dahil isang kasama namin nagpa-vulcanize, kaya medyo natanghalian kami. Pero sulit naman yung biyahe namin dahil walang aberya, okay naman, safe naman lahat. Ayun guys, Happy Valentine's pala sa lahat. At sa mga mag-date dyan, sana all. Naamoy ko na ang dagat.
Nongay! Anong sabi? Diretso lang. Diretso lang daw, sabi ng Waze namin. Medyo hindi namin kabisado dito kasi first time namin bumiyahe dito sa Bulinaw. Moments later. Ayun, natuntun din namin itong lighthouse dito sa Bulinaw. Lighthouse Bulinaw parking area. Tapos sulit yung init. Uy, nakikita mo yan? Yan. Nakikita mo yan. Yan o yung bago na. Sa amin yun. Lahat yan, makikita. May-ari ko yan. Yan, dyan ko papatay yung SM. Ayaw maniwala. Usap kami dati ni Henry C. Bago siya namatay. Dyan ko papatay yung SM. Nandito ngayon si Sir Erickson Paulo YT. Right. Masarap guys. Support natin. Sa Highlight Bulinaw. Invite ako ni Kuya Ace na mag-ride kaya sa mga set mo na yan para ba? Salitan na lang ah. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna... 1 hour later. Alright, puro vlogs na sila. Vlogs na yung mga ibang kasama namin, no? Break time lunch namin dito sa Mekon, malapit sa Enchanted Cave. Alimango Pigar Restaurant.
ang biyahe dyan. Dito, sniper ha? Nakailang gas ka na? Saan? Sa akin 70 kanina dun sa Dagupan. Tapos 70 ulit ako. Bali yun. Kasi ka Justin nakamanong kakagas eh. Kung sabi nagagas? 90. Sure view? Ay, gusto ko pinagpulta pa Jack. 90. Tapos ang kanagas yun. Nagkasa. Thank you. A few minutes later. Kakain na po si GR. Magkakamay ka. Dahil na kami. Makan tayo. Makan tayo. 346 minutes later.
Sama, waki-waki. Ano kayo? Alright guys, dito nagtatapos ang aking video ngayong araw na to. Sana nagustuhan nyo guys. Yan yung makakasama ko, Team Labayog Riders. Ayan. Dito kami ngayon sa Little Batanes. Pabalik-balik. Si Justin, kamusta kanina yung pagpapayos? Okay. Sira pa rin. Anong tawag doon sa mekaniko? Sinira pa rin. Anong tawag doon sa mekaniko? Ceramiko. Ano? Sir Travis. Yun. Siya yung nag-viral dito. Yung video niya. Unang-una. Salamat sa'yo. Salamat din sir sa pagsama ngayon sa rides. Ay, palang pangalan nila. Si Travis, siya yung kung maalala niya, tatandaan yung video dati na Little Batanes na yung pinakaunang video. Yun. Siya yun. Nakailang views ka na dun kaya? 500 plus. Na-feature dun sa dun sa Pangasinan. Page ng Pangasinan yun. Tapos Nomad, tapos Dagupan. Oh, yun. Doon na una yung doon ko napanood yung video Sa Nomad. Oh. Saka si Sir Erickson Paulo IT. Yan. Sana nag-enjoy kayo sa vlog ni Kuya Ace. Siyempre sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe naman po kayo para lagi kayong updated tuwing siya ay nag-upload ng mga videos niya. Yan o. So, saka boss, balita ko malapit ka na mag 40k ha? oo, 40k subscriber na tayo, i-assume na natin yan kasi hindi naman babakas yan. Wow, sana all. Dapat i-assume muna na makuha mo yung mga gusto mo. Yan o. Lakas! Sa grind lang. Yung mga mawawala ng pag-asa kahit unti nanonood sa mga videos nyo. Gumawa pa rin kayo gumawa ng mga gusto nyong videos. Basta quality content nyo. You know, so, iwasan yung manguha ng mga video ng iba kasi pwede kayong maka-copyright or ma-delete yung YouTube channel nyo. You know. Parang relate ako. Tips, more tips. Parang may mga ibang videos ako dito. Ganun din yung YouTube channel ko dati pero after a month, no, mga 3 months to 6 months, depende sa penalty na binigay sa'yo ni YouTube. Yun, sa wakas natapos ko naman lahat, kaya gumawa na ako ng mga quality content. Doon din ako nag-galing dati. Ayos. Salamat sa pagsama sa rides namin ngayon, sir. Siyempre naman. I'm a rider. Next time ulit kung mag-aay si Kuya Ace. Bali, pamangkin siya ng isang kasama namin sa grupo, si Edre. Yo, so... ano nga pala yung pangalan ng grupo niyo ha? Team Labayog Riders. Team Labayog Riders. So, shoutout sa Brothers East Riders, you know, sa Little Batanes tayo ngayon. Salamat sir, salamat. Yes sir. Ito si JR. JR, kamusta?
Ano, so, thank you kay Kuya Travis sa pagsama sa amin. Papuntang Patar sa Bulino. Then hanggang dito sa Little Batanes, di niya kami iniwan. Yan o, so... Wala. Yan o. So yun guys, uwi na kami. Doon na mag-end ang pan namin. Ang oh, Valentine's yan, wala.